What's up guys? Andiyan naman tayo. Isa ng lakad. Tara! Let's go sa Takali Falls. Oh yeah! Oh yeah! Pingalo. Pahinga. Oh, hindi kaya. Grabe to, paano to? Meron siyang hagdan guys, pero paakyat talaga. Kahit may hagdan, pagod. Pero para feeling ko mas nagpahirap tong hagdan. Mas mabuti pa siguro walang hagdan. Hindi masyadong mahirap. Kaya lang kung walang hagdan, yun lang. Lang masyadong hahawak tayo sa mga damo-damo. Oh my god. Eto na. End of this fucking road. At eto yung nauna. Eto yung nauna. Sila yung nauna. Suko. Yo. Napansin ko nang mahirap dito sa Takali Falls. Kasi umpisa pa lang, paakyat na siya. Umpisa pa lang ng lakaran, talagang paakyat na siya. Eh guys, oh. Ang leg dun sa... Diyos ko. Ang leg dun sa mga napuntaan natin, yung paakyat, last na. Ito, una pa lang, paakyat na talaga siya. Walang tigil na paakyat. Kaya nakakapagod. Nakakapagod agad. Yo, what's up? Time check guys. 30 minutes na naglalakad. Pahinga tayo. Nagdadaanan tayong kuprahan. So makikinom tayo ng tubig. Shoutout kay Marlon. Yan po. Yan po yung bagong ano natin. Special child. Yan yung bago natin kasama ngayon. Sumusuko na agad pero sabi niya kaya pa. Tinga tayo. Tinga tayo ito. Special guest natin. With Kuya Miko. Kuya Miko, sama natin si Kuya Miko. Kasi hindi mawala ang si Kuya. Sir, lipas po. Ang ating po special guest, pagod na. Marlon. Pagod na. Tingnan mo pawis ng guys. Tingnan tayo dito sa lalim ng Bayawas. Let's get higher. Pinga. Set your place on fire. Let's get higher. Sure. I'm gonna set your place on fire. Bayan yung aming challenge. Ang aming paglalakbay. Set your place on fire. Let's get higher. Third na pahinga. I'm gonna set your place on Stop over. fire. Let's get Lakad uli. higher. Lakad tayo ulit. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. Siguro may kita tayo isang oras naglalakad. Nakalimutan natin yung time check natin. Oh, basta nag-check tayo. Let's get higher. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set your place on Yun nga, fire. Let's get higher. yung daan natin lumiliit na. I'm gonna set your place on fire. Yung paningin ni Marlon, lumiliit na. Pati itong salit na payo-payo, ulunok na. Ilang muna ba rin? Lumiliit na yung daan natin kasi malapit na daw tayo. Malapit ang sumuko. Pero syempre, kaya natin yan. Make it move, make it groove.
kang tayo dito sa Nakali Falls. Laging maulan. So thanks God. Hindi na maulan kaya natuloy ito. Nakali Falls na. Saka ang kagandahan dito sa Nakali, yung ano niya, hindi siya mabato. Tapos kunti lang yung mga paakyat. Hindi katulad nung sa Pascual Falls, tapos sa Pinipaan, sobra bato. Tapos marami siyang paakyat. Pero dito, sakto lang. Pero tayong dinaan ng mga bato pero di masyado, mga siguro 10 minutes lang. Tapos wala na. So, let's go guys, huwag kayong bibitaw. Samahan nyo kami sa katarantaduhang ito. Joke lang. Siyempre nag-i-enjoy kami. Enjoy kami ng sobra. Nga guys, nasa gitna tayo ng bundok kaya medyo madilim na yung ambiance. Yan ito. May yan. Ito mayroon ka. Nasa gitna na tayo ng bundok eh, so pababa uli. Pero medyo ano na siya, madilim na. Tapos sa gitna tayo ng bundok. Yun. Pababa. Baba tayo. Oh yeah. Saka nga pala kung nag-enjoy kayo sa aming adventure. On fire. Ami, Let's get higher. pakishare naman. I'm gonna Share, set your place like, on and fire. comment. Let's get higher. And subscribe, huwag kalilimutan. I'm gonna Para set mahinog your ng Hinog place TV. on fire. Ay, ang Hubal TV. Mali pala, mali. Alright. Set your place Para, on fire. para mahinog na ang Hubal TV. Subscribe na. Gonna set Let's your go. place on fire. Guys, ito na naman. Higher. Isang Gonna malalim na set pababa. your place on fire. Let's get Yung pababa ang okay lang eh. Ang problema natin ito, on fire. Let's get higher. I'm gonna set your place on fire. Let's get Ayaw. higher. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. wala na naiiwan. I'm Pero gonna naririnig ko na set yung your place on fire. Let's get ingay higher. ng falls. I'm gonna Kaya set your malapit na talaga place tayo. on fire. Kaya lang guys, Let's sobrang get ano, higher. mababa siya. At kagandahan nga dito guys. Kagandahan dito pero na silang ginawang hagdan. May daan na talaga siya. Itong sa pababa na to. Kagandahan nito, hindi na tayo mahirapan magbaba tapos mag-akyat. Hindi tayo magsasalubong sa matataas na dako. At eto nga, meron tayong na-ispatan na isa. Eto nakaupo. Nagpapahinga. Ayan. Ayan si Madam Ami. Nahuli natin. Eto. Eto guys, rinig na dito. Ang ingay ng falls, finally! Hindi pa natin nakikita, pero hindi pa na nakikita yung falls, pero naririnig natin yung ingay. Kailangan tawirin kasi itong ilog na to. Kaya lang sobra ang dulas ng bato. Nandun yung falls oh. Hayaan mo na kasi yan, Miko! Nga guys, ando na yung falls. Kitang kita na natin. Ang problema, kailangan natin baybayin to. Tabing ilog na to. Kailangan natin siyang baybayin. Siyempre sa ngayon, ayaw pa natin mabasa kasi may mga dala pa tayong mga pagkain. So, kailangan natin baybayin to. Ito yung pinaka-challenge talaga dito eh. Yung pag-catch sa mga ganito. Kasi tingnan nyo naman guys oh. Nandun sila oh. Ang problema kasi madulas. Oh my god.
Finally! Let's get higher. Nakali Falls, oh yeah! Set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna Ano set lang? your place 1 hour and on 40 minutes. fire. Let's get higher. 1 hour 40 minutes. I'm gonna set your place on fire. Nga guys, Let's get higher. marami tayong nakitang kalimato. Place on fire. Pero safe naman tayo. Higher. Pero marami tayong nakikita. Pero safe naman ang lahat. On fire. At ngayon mukhang kukulan pa nga. Wag naman sana Lord, wag. Let's get higher. K-pop naman. Sana all. Let's get higher. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. Padi, pundo mo muna ini, Padi. Nakakatakot. Sige kuya, pakita mo kung sino ka. Sige, pakita mo kung sino ka. Oh yeah! Ang sarap. Starring with Alba Dilag. Ito yung masarap sa mga falls. Tubig malinaw, tapos malamig. Sarap magbabad. Kahit malayo yung lalakad, at least, solid. Sulit. At umaapaw. Kaya kung nagustuhan nyo guys ang mga video namin, please, share, like, comment, Ubal TV, para mahinog na kami. Oh yeah! Okay, stop! Siyempre guys, aray ko! Sakit! Hanap tayo ng pwede natin matalungan. Teka lang! Kaya nga, hanggang bigla akong video lang kita. Wait! At ang sinabing halat, matagas. Sinabi nga para wag magkulit, ang kulit naman. Visit. Maka-video lang. Sige pa din, pakita mo kung sino ka. Ang linaw ng tubig. Oh yeah. Teka lang Miko. Let's go, gang gang.